Good morning, ma'am. Yes, good Morning, ma'am. Morning, ma'am. Morning, ma'am. Morning, ma'am. Good morning, ma'am. morning. Yung may Paris yun dapat adda taaba yun plus no adda tay steam table yo nga vanes nagususar kay ti steam table termo yun. No po. Sampay. Ay, Miss Banyaga, apay sikat ng ibang gade, hangan alpas mo termon. Yes, ma'am. Apay nga rodno ko na. Pinagusar kay steam table ide. Dagiti third year di magbagak. So, madamat termo da ita. No, Madipay, ganan. Madipay. Ngam, ano to sa saran yung libro? Ano to sa saran yung book di termo? Kay intro to Thermo, ma'am, 7th edition. Ni Vanes, Kanyak, ma'am. Smith and Vanes. Yes, ma'am. Ni Wa. Smith and Van. Okay. Ikaw yung nga day appendix na GA kasi may steam table doon. Kasi mas maganda na yun na yung gamitin natin dito sa evaporation for the determination of the different properties, physical properties. Kasi kung mag-prepares tayo, baka maibuste oras tayo kaka-convert amin nga maala tayo. At alam nyo na kung paano yung gagawin if you are going to use the Paris. Tay Paris, tay pinag-ala na gijay, makita yung tulat na dijay yun. DJ table nga inusar tayo, tay thermodynamic properties of water, kunana. Isum na DJ nga part, ngum sabali lang nga physical property ti alaan tayo to. Dito yung evaporation. We are going to get like enthalpy, like temperature, internal energy if you need that. So, yun yung mga yun ang kailangan natin naman dito sa evaporation na problem. So, ano adda tay Smith and Van Nesio, pakilabas na lang din, tapos you go on to the appendix. I forgot the appendix page kin letter. Basta steam table of water or thermodynamic properties of water kunan. And let me see kung adda mo ito'y bagi. Yung na adda paki-open. No adda tay na ganan, no adda soft copy yo, paki-open na lang din. Kasi mamaya magso-solve tayo ng problem. So you will use that. Okay. So ituloy natin yung discussion natin dito sa evaporation process. But I think we are almost done with the discussion dito sa properties. But i-go over na lang din natin. Yes, wait. Diba ba tinaka? Nakita niyo dati Kwan? Naka-share nga handout tayo? Yes, ma'am. Okay. And I think I started recording it. Tama? Come on, check ko man. Ag-loading pa lang tayo record. Naglo-loading pin. Nagkinasaon na may internet ko. Sige. Barbaring dito yung maputol. Ito yung ito yung sa Vanes. Tsaka muna ng addition dati at kanya. But this is my the soft copy that I have. I think it's on appendix Ayan, steam tables. So, dapat the technique, dapat the way on how you interpolate the values. Pero alam niyo naman kung paano. But this one, nasuruan kay nag-double interpolate idin aya.
But this is for double interpolation. Okay? So, parang kukunin mo, either you get this one, ito muna, and then ito muna. And then, kung meron kang x1 na, meron kang x2, and then you get the m. Okay? Or, pwedeng, dito nyo kunin, since meron kang m11 tsaka m12, so kunin mo dito yung x mo. So, ito yung x1. Tapos, meron kang m21, m22, pwede rin dito. x2. And then, meron kang x1 at x2 dito, you can get m. So, either kung saan yung mas madali para sa inyo nakuhanan. Either pag ganito, kunin mo yung x, or pag ganito, kunin mo yung x. Okay? So, dapat sample na dito yung Van Ness on how to do interpolation. Pero alam nyo na rin naman yan. So, ito, yung steam table natin, it is in saturated steam, F1, F.1, tsaka F.2. Meron kasi kayong tinatawag na saturated steam, tsaka superheated steam. Okay, when you say saturated steam, ito yung temperature wherein it is equivalent to its saturated pressure. Like for example, yung example natin before, if you have like a pressure at 180 m, okay, or yung actual pressure natin. So you will have like a temperature or the boiling point of water or the saturation temperature of water to be equal to 100 degrees centigrade. No water DJ. So tapos meron kayong mga corresponding temperatures and pressures. And then meron din kayong tinatawag na superheated steam. So eto ngayon yung steam wherein they are being heated higher than, kaya nga tinawag mong superheated, higher than their saturation temperature. Sala ko ma-DJ, water tayo, 100 degrees centigrade, it will start to vaporize, di ba? The water at 180 m. So if you still further heat that until, let's say, 150 degrees centigrade, so mas mataas na siya sa saturation temperature. Ang tawag mo na ngayon dun sa vapor, yung water vapor or yung steam na being produced is a superheated steam kasi mas mataas na siya sa saturation temperature. Okay, superheated ang term mo. So ito, medyo so SI units. So adam mo tayo marunong to English units. It is ano na ganun? Saturated and superheated. Ne. Let me show you lang. Ay, nasan ba yung ano? Ayan. Ito yung possible na pwede natin gamitin. Yung enthalpy. Okay, enthalpy in saturated liquid, saturated vapor. Okay, and then meron ka nung kita do mga book vaporization, vaporize or evap. Kasi 'di ba sabi nga natin at like for example yung water pa rin at 180 m. So at 180 m, yung water natin boils at 100 degrees centigrade. So at that point, 'di ba, yung liquid water natin will start to vaporize. So karoon ka ng vapor. So at that point, at saturation pressure, meron kang presence ng vapor, meron ka rin presence ng liquid. Kaya depende dito sa problem natin kung ang kinuha lang natin is yung saturated vapor, yung enthalpy nito, or yung enthalpy ng liquid, or yung difference na. Okay, so dahil dyan ukate kasala delta H. Difference ng saturated vapor and saturated liquid. Okay. So, kasala ko ito, 2499, natin may katlo 2499.2. So, at saturated vapor, you have 2503.4. Tapos, saturated liquid, you have 4.17. Makita yung kade. Basit unay.
So from that, if you get the difference ng saturated vapor at saka saturated liquid, so you will get 2499.2. So adan na kita dudumangahan, pakpakita nito yan, apart. So they just show the saturated vapor and saturated liquid. But if you want to get the difference or the enthalpy of vaporization, kunana, so you get the difference of this. Okay, yung saturated vapor and that of the saturated liquid. Okay, so we will use this table until the end of the discussion ng evaporation process. Okay, so pakilabas na lang. Ada, J. Peris Yudeto, but then again, ito kasing unit natin dito is in terms of per kilogram na. Wherein yung Peris kasi na newest edition, it is in per mole, so convert tayo to manin. Okay. Ayan, so let us continue our discussion. Tuloy ko lang. Okay. Tandaan ninyo ha that the function of the evaporator is used to supply heat and removing the vapor. Bakit mo sinabing supply heat tapos remove the vapor? So mamaya ipapakita ko sa inyo yung schematic diagram ng evaporation process, and then you will see that saan yung part na nagsusupply siya ng heat and saan yung part na nagre-remove siya ng heat. Actually, they are almost on the same side. Kasi, di ba, yung sabi natin, when you try to evaporate aqueous solution, it will produce a vapor. Di ba, yung sabi ninyo, yung removal of the excess water in the form of vapor. So, yung removal mo na yon ng vapor, yung removal ng vapor mo doon, may init yung vapor. So, you have a steam. So, yung steam na yon, kaysa sayangin mo, mainit. So, you can use that to heat any other equipment or process na kailangan mo ng supply ng heat. Okay? So, instead of gumamit ka pa ng ibang boiler or ibang heater, gamitin mo na ngayon yung steam for you to supply heat dun sa equipment na kailangan mo. Parang yung discussion natin ng heat exchanger. Di ba meron kayong cold fluid at saka hot fluid. So pwedeng yung steam na yon na nanggagaling sa evaporator, you can use that to supply the heat exchanger for you to heat the fluid. Okay? So kung meron kang cold fluid, gagawin mo hot fluid. So kailangan mo na ngayon yung steam. Okay? So you don't need to have now a boiler or another heater to heat a fluid para mas mataas yun to heat the cold fluid. Okay? So, meron na agad. So, lesser na yung energy na magagamit mo dun sa planta. So, that's the purpose, one purpose of or function of the evaporator. And of course, you have to remove the vapor to make a concentrated aqueous solution. Okay? So, it can either be ayan mo, the heat supplied includes sensible heat for the solution to reach its boiling point plus the latent heat of the vaporization for the water evaporated. So if you want to increase the temperature, so you use a latent heat and then increase the temperature, you use the sensible heat, and then during the evaporation process, so you have the latent heat naman. Okay, so we have also discussed the different processing factors. Kasi tandaan nyo then na yung physical and chemical properties of the solution being concentrated and the vapor being removed have now a great effect on what type of evaporator are we going to use and what should be the process pressure and temperature. Okay? So, if you read, kaya parang pinag-aralan natin yung processing factor. Kasi if you read the different types of evaporators, adda dagitay specific type ng
Feed ang tawag natin dun sa ipapasok natin sa evaporator, yung solution na i-concentrate mo. At dagiti specific type na nga kung saan pwede lang natin gamitin sa horizontal, sa vertical. Okay? So, dun nakadepende kung ano yung physical and chemical properties of the concentrated solution. Plus, kung ano rin yung gusto mong mangyari dun sa evaporate mo na, yung water to be evaporated. Okay? Kasi dala kumatay, I don't know if I already discussed this. May mga ibang solution that are temperature sensitive. Pag sinabi mong temperature sensitive, when you try to heat that solution and concentrate it, but if you will heat the feed tries to loosen its so agmalo ka no superfood. Kaya ang nagawa nila, pinapainit lang nila at a certain mababang temp. Kaso at that low temperature, ano ngayon yung gagawin ko sa evaporator ko? Since let's say yung water nyo, 'di ba yung water nyo, sabi natin at normal pressure it will boil at 100 degrees centigrade. So no, at the evaporator mo, what would you do now? Ano ngayon yung gagawin mo dun sa evaporator? Dun sa mismong process ng evaporator mo for you to be able to lessen the boiling point of water. Ano yung gagawin natin? Hello, may kausap pa ba ako? Dapat laklas na kasi kawanon. Ada po, ma'am. Ma'am, pakiulit po the question po. Ang tanong ko kasi 'di ba, when you use like an evaporator, okay, yung mga different types ng evaporator mo. Tapos 'di ba alam natin na at our normal pressure, yung actual pressure natin dito, you have 180 m, 'di ba? Atmospheric pressure. Tapos we all know that at 180 m or at the atmospheric pressure, water boils at 100 degrees centigrade. So na-boil the water kasi i-vaporize nga ron ti danom. So how do you vaporize that? You need to have a boiling point. The temperature should be 100 degrees centigrade, the boiling point ni danom. Now, there are products that are heat sensitive. So when you say heat sensitive, yung quality kasi ng product nyo, kapag in-expose mo siya at a higher temperature, it will tend to loosen its quality. Okay? Tekas na lang dinukwan, no? Kung matay juice yo, madinukwa tay ramanan. Imbes nga nasam ito di ramanan pumait. Diba? Dalagitay na ramanan yung nga juices nga napait nukwa. Okay? So, ana nga rod ti pamayan nyo, tay process yo, no, kung magluluto kayo, anat pamayaan nyo di pinagluto yo, so you have the evaporator. Tapno, haan nga maperdi di quality, jay solution nyo. But, still, it is vaporizing. But the water is still vaporizing. So, what would you do dun sa system nyo? So, that's it. Ayan ang dapat alam ng engineer. Nagka-problema, kasano nga pabor kun deto yun, madim mabalinti na nga tungom, let's say no, adda kuma, na-reach na kuma 80 degrees centigrade ng madin sa bali raman na nukwan. So you have to maintain the temperature nung solution nyo not to reach 80 degrees centigrade. Maperde nga rod. Badi yung mapagburok. Kasi nga rod at pressure which is equal to 1 atm or at atmospheric pressure, 100 degrees but nga agburok yung water yo or vaporize. So how would you do that? It I mean, come ma'am. Multiple, ma'am. Multiple? Yun ba yung nabasa insulator niyo? na, ma'am. Ano't ikag insulator na?
Ita equipment tanon ma-maintain na DJ pudot na kaslakas di ma'am. Wala nga mara mo unod di papapudutam. Di magbagang insulator ako tam na one ag-exit, di ba? No, ikam to insulator na detoy surrounding ko mao. Let's have one tube. O, ikam insulator na dito. Still, ada di unod di heat. Ang purpose lang ng insulator para walang mag-escape. Masyadong heat. Para yung init, nandoon pa rin sa loob. Tanong, kasi tala ko in-expose mo, ti ko ma-temperature mo ko 100 degrees centigrade. O ti para sure na talagang 100 na yung pumapasok or near 100. Ikam ti insulation na to eh. Tapno nga rod nga, ag-dissipate ti heat palabas. Concentrate iso na di loob. Still, nukas pagarigang kumati ikabil mo nga temperature ko 100, still, yung nasa loob 100 pa rin. So yung nag-iinit pa rin ng tubig, ng solution ninyo, it's still 100. So masisira pa rin yan. Any idea? Tie pressure Ay, sino data? Tie? Sige na guni. Tie pressure Sige, system, ma'am. Tie pressure di system. Ano pa may amdi pressure di system? Ano pa may amdi pressure di system basang? Yeah, you got the correct answer. But what would you do with the pressure? I-expose to na into one. Anahaan ko nga. Alasong ba't kinatata? No, may correct ko dyan madi nga concept yung kunhaan. Ano pa may akin i-expose to na atmospheric pressure mo. Okay. Ang kung sunat atmospheric pressure, okay, maybe you referring when I say atmospheric pressure, naka-expose si sunat the surroundings? Ah? Yes? Yes, Okay. ma'am. Haan. Kasi alam wala nagluto kayo hanga kaluban nyo di kaldero yo. Tapno haan hanga kwadipudot hanga escape. Hanga dissipate. Tamno alis nga pumudot ti luto nyo. When, ma'am. Diba? So, ibig sabihin, sa evaporator, nakatakip pa rin yan. Eto, yung mga drawing natin, no, nakatakip. Pero, since adanto lang kasala vent na, lagi tayo opening ng sangkabasit. So, we assume na yung pressure, di ba remember yung 153 natin? Di ba, adalagi ko ang vent na. The basit opening na. When it is vented, kung na tayo, yung pressure mo dito sa loob is just equal to the pressure of the surroundings. Okay, when it is equal to the pressure of the surroundings, so yung pressure ng surroundings natin is the atmospheric pressure. So yung pressure mo dito sa loob ng equipment or yung system mo is the atmospheric pressure. So same as true with what I am saying kanina na it is being exposed, hindi exposed, it is the pressure is equal to the atmospheric pressure. Haang nga naka-open data or something like that. So uri kalubam data, andan tulat ta dapat exposure na ti surroundings nukwa kasi adangar te pagroranji vapor mo. So, yun yung part na kung saan parang exposed siya doon sa atmosphere. Okay? So, hindi yun yung answer na parang kalubam, no, haang nga di dyan. They come cover na kasi I will not expose it to the surroundings. Hindi talaga siya naka-expose sa surroundings. Okay? So, agar kabasit, ha?
Tatanya ka muna no ayang kun. Anak na ganan, ay di jay pressure. So, tay kwa tayo, haanga tay expose iso na surrounding kasi tay purpose tayo kita nyo lagi ti drawing ni naka-close adalata cover na. Kasi nga rod, masapol tayo nga i-recover ni vapor kasi nga anatay ko na tayo. We are going to remove the vapor and then we are going ag-supply pa isunat ti heat. I-remove tayo ti vapor. No i-remove tayo ti vapor, sayang tay init no i-release yun ta environment tay na ganan. Tay vapor yun, kut dati vapor yun to kana pudot. Kaya nga minsan rine-recycle nga that's not the term nga recycle. Pero gamitin ko muna yung term na yun. I-recycle natin tay vapor nga usaron tayo nga pang heat kada kita other equipment nga masapul na ti supply ti heat. Okay? So you have to recover this. Any idea pa? Paano tayo magkakaroon ano pa may anti-KJ pressure? Kasano kat pa may anti-temperature tayo nukwa? Any other idea? Wanon? Kasala diniscuss ko nga min idi last meeting dito. Kasama pa sa quiz nyo. What will I do? Ma'am, para kanya kit tay data pressure mong kit kailangan may i-release kumbaga. Saan mo siya i-release? Itab Bakit agree ka? Sige. Apa yung masapal mong i-release? tanong bumabatay kasi boiling point na. Okay, sige. Hindi mo pwede i-release yun ha. Kasi if Oo. you release the pressure, sayang lang di supply mo nga kay pressure na. I-release mo. Ha mong i-release. Ang gagawin mo, tama yung sagot mo, i-release mo, no bumaba di pressure na. Kasi ang kailangan nga natin, pero wag i-release ha, hindi yun yung tamang term. Pero ang sagot doon is, for you to be able to have a low boiling point. Okay? Kasi nga, ang point natin is babaan yung, di ba? Babaan natin yung boiling point. Yung quiz nyo noon, yung relationship ng temperature and pressure, you also need to decrease the pressure. Okay? So, how do we have ngayon, yung question ngayon doon is paano tayo magkakaroon ng mababang pressure. Okay? So, tay idea ni Mr. Domingo, i-release mo tay pressure. Hanga kasi dyan. Alakitan nyo. Example lang ha, example. Tay pressure ko 180 m. Tay atmospheric pressure ko 180 m. Tama? Pang-i-release ang nga rodeto ka padadamot ti pressure. Kat masapol ko kumakit na bababa nga pressure, masapol ko kumakit 0.5 atm. Pang-i-release ang nga rod ka agpadadamot. Ba di bumaba? Tama? Kasi they are at the same pressure. So, nawatan niyo dyan kahit yes ngayon? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, ngayon, ang question din is how do you use 0.5 atm? Ito ta ibang bagada no ka nga agusar kayo ti vacuum pressure. So, i-compress or babaan mo ng pressure using either compressor or gagamit kayo ng vacuum condenser, vacuum pump, nagigyain mo kwan. Tapno bumaba, iso dahil yung term mo siguro i-release, isak mo dahil pressure. Tapno bumaba, iso na pressure required. Okay, haan mo mabaling nga i-release lahat nga kasala agkiskisay ka MJ angin na humahanga kas dyan. You have to use an equipment or a device for you to decrease the pressure
for you to decrease the pressure. So nga dagiti duduman nanginngina no kwa dagijay no apay nga tanga evaporate na lang detoy netitibayad nan kasi maybe they have used another equipment or tay nangina nga equipment kumanga nang ngaramid kidi jay nga solution nyo. Okay? The concentrated solution nyo. In order for you to concentrate that solution and have that, numakan kuma, and then kailangan nyo ng ganyan na taste, kasi pag in-expose ko siya sa mataas na temperature, tay normal ko mga usasaron nyo lang balay, nuluto nyo, ipaburok nyo, ikatan nyo danum na, sa bali raman na. Kasi naperte lasanan. Pero yung binibili ninyo, it retains its quality, taste na. Kasi may ginamit sila na equipment for you to do that. Kasi kung madete example tayo, they lower the pressure, and in lowering the pressure, they use a vacuum condenser or a vacuum pump to do that. Okay, so papakita ko sa inyo mamaya kung paano ginagawa itong process na to. Mamaya pag nandun na tayo sa different parts ng evaporator. Okay, so yun lang yung gusto kong iparating sa inyo na kapag ganon na meron kayong special cases, kaya nga sabi ko kanina, yung properties ng concentrated solution nyo at saka yung properties ng water na i-evaporate nyo, kailangan nyo lahat yun for you to be able to know what type of evaporator are you going to use and kung anong pressure at saka temperature ng process natin. Okay? So one example of that is yung gatas. Okay? Tay gatas yo, no ipaburok yu deta, tapos nakangat nga to ti temperature na sa bali raman na nukuan na pait. So nga no makoset yung ma-retain di freshness di milk yo, ang ginagawa nila dyan, either, ada dagiti makit kita yun ko nga parang UHT kung kuna na dyan, tay gatas, tay label na. Okay? Ada dagiti they use it in high temperature, dagiti do mga process da. Ginamit nila sa high temperature pero mabilis. Kaya nga ultra fast na high temperature. Sala ko ma-inhit dalati 30 seconds. O di hindi masyado natanggal yung lasa. Or adamo dagiti do mga process tay gatas nga they expose it at low temperature. They expose it at low temperature pero mas mahaba nga lang yung time for you to be able to process that. So, iso lang iso dagiti kwa na. So, kita nyo no kwa ada dagiti type na. Okay? So, yun ang tandaan ninyo. Kasi no da kay to ti adati planta dagiti kita nyo. Apay sa bali mo tilasanan. Ay baka kasi yung temperature or yung pressure, operating pressure mo. Okay, the term is operating pressure. When you say operating pressure, ito yung pressure kung saan nag-ooperate yung planta ninyo, yung evaporator ninyo. Sa tay operating pressure natin, pakita kay steam table, no kaya't yung makita, no ana nga temperature day, go to the steam table and look for the equivalent temperature. So nga to timbaga na kat operating pressure is 1 atm, amo yung muton nga at 1 atm, the water boils at 100 degrees centigrade. Okay? Ayan, balikan natin to. Yung properties or properties ng mga solution and that of the water that needed or yung processing factors. Okay, sa ano yung mga factors that is being that we need to consider during the process, evaporation process. Diba sabi natin concentration of the liquid. Okay? Kasi again, kung mas malabnaw yung solution, mas mabilis na ma-heat. Mas mataas yung heat transfer coefficient. Pero tandaan nyo dito, ang purpose natin na evaporation process is for us to concentrate the solution. So as we concentrate the solution, the heat transfer coefficient decrease.
So gaya ng sabi niyo kahapo nung last meeting, so how do we resolve that? Kailangan natin ng circulation or turbulence. Taimbaga yung ide, kiwaran nyo. Okay. And again, solubility. So ano ba yung na-discuss natin sa solubility? Di ba? Tay concept yung saturated, supersaturated, kada ansat. Okay? Sabi natin, as you increase the temperature, you increase the solubility of the material. So they are directly proportional. Pero ang sabi ulit natin last meeting, iwasan natin na magkaroon ng formation ng crystals. So iano lang natin, i-dissolve lang natin yung yung solute. Do not crystallize kasi kapag na-crystallize na yan, iba na yung process nyo, crystallization na. Okay? So eto ngayon, ang purpose ng evaporation is for us to concentrate the solution and then if tayo DJ water in the form of vapor. Okay? So, take note with the solubility of the material. Okay? Wag na wag niyong hayaan na yung temperature, yung i-expose niyo ng temperature doon, it will form a crystal. Haan no kung effective jay, evaporator yun. Okay? Ito na yung sinasabi ko. Okay? Temperature sensitivity of the material. Okay? Degradation of products is a function of temperature and length of heating time. Ano natin makungko na foaming kada frothing? Ano natin makungko na foaming? Ag karoon ti foam, ag froth. Amo yung siguro iti sarita nga froth. Aya. Yes, ma'am. Yes, ano di froth ng ibagbaga na. Ay, Ito sa white build-up mo, ma'am. oo. Tayo nagkape kayo. Tano naman kita kasala tayo white formation na. Tayo, di ba, ipaburok yung analaing. Ang ipaburok na pudot tapos agkaroon ti froth di gatas. So, frothing. Tapos, or other term naman, tayo sabon nyo. Napadasan nyo tayo sabon, di ba? No kwakot agkaroon ti foaming. Agugas kayo. So, at the foam formation na. So, bakit kailangan natin i-consider yun? Kasi no, ada nagijay. Ang paburok kay ko, you try to, paburok, you try to put a high temperature on the solution for you to concentrate. I-concentrate mo, di ba? So, paano mo i-concentrate to? So, dapat may matanggal na water in the form of water vapor nga. Sa tingin ninyo, no, adadagi tayo froth, kata foam dito, mapasamak. I-block na dyan yung form. So, instead of na mag-evaporate si vapor, i-trap ni foam o ni froth. Tapos, baka i-trap mo dito, baka condense naman ito yung nagsubli. Okay? Pero, hindi nyo, iwasan ninyo na magkaroon kayo ng foam at saka frothing dun sa solution ninyo. Kasi adadagi duduma, kasala kita nyo nagluto kayo, dahil duduma nga no, na once nga na-start nga nagburukong ka, adadagi tayo makita yung nasalang sangkabasit na nga either foaming or frothing dun sa material ninyo. Hindi na iiwasan yun. But then try to lessen. Okay? So, ano dagit example? Dagit ay caustic solution nyo. Dagit ay, ano natin caustic yun? NaOH, sodium hydroxide. Okay? Nung amin, di kita, nakakuha kayo ng sodium hydroxide di high school or ngayon? Yes, ma'am. Yeah. Saan ginagamit yung NaOH? Saan yung ginamit? Sabon, ma'am. Sabon. Okay. So, ibig sabihin, sa rin yung sabon. So, ada tendency na nga aglabotab no ko, di ba? Kasi nagalis day dyan, gaman yung nagalis. Pero mainit yan ha. So, nagalis. So, nung nagalis day dyan, habang nagkakaroon kayo ng, halimbawa, bubbling dun sa solution ninyo, ada tendency na nga karoon ti frothing. Skim milk, kung kunan na ta. Fatty acids. So, they have a tendency to froth.
And tandaan ninyo na kapag may fruiting, so yun nga, nagkakaroon ka ng yung water vapor nyo kasala i-trap na. So kapag na-trap na yon, so hindi na siya makakalabas sa evaporator. Ang purpose natin, remove the vapor. So it means to say na na-define mo na yung purpose ng evaporator. Kaya tandaan ninyo ha, when you design or you make or you have to process an evaporator, dapat fully functional pa rin. Hangat ay, alam mo yatin, ang vaporize nga liquid water. So, paano naman kung di pinag-vaporize na sangkabasit na gaya? So, it's not, hindi siya masyadong effective. So, dapat effective pa rin yan. Okay? Ano pa? Pressure and temperature. We also discussed that. Pero tandaan nyo, tandaan ninyo, kapag meron kayong solution, so kapag pinag-usapan natin solution, so di ba ang solution natin meron kayong solute and solvent. Okay? So di ba sabi natin, if we try to remove the vapor in the evaporation process, ang nangyayari, agbaling na concentrated, di ba? So, no, ibagay nga mas concentrated, ibig sabihin, add-ado di solute, DJ solution nun. No, dati, 10% lang di solute, since in-cut mo di danum, so, magiging, let's say, 50% na. Okay? Tandaan ninyo ha, yung solute, hindi nawawala dun sa solution, si solvent. Example, dati, okay, ang kailangan, halimbawa, number, dati ni solute, solvent, pag sinaantay pa lang. So, ni solvent tayo with water. Let's say ni solute, 2 kilogram. Ni solvent, 8 kilogram. So, kaya nga sabi ko 10, nagbaling nga 10%. Ay, hindi tatan. 2 divide, di ba, paghan natin yung ano nito, percentage niya is 2 divided by 10, that is 20%. So, 20% by weight, kung nanano ko kasi we are referring to the weight. So, 2 kilogram of solute per 10 kilogram of solution. So, meron kang 20% ng solute. Pag nagkaroon ka ng evaporation process, ano yung natatanggal? Solute, di ba? So at some point, sabihin na lang natin na nag-evaporate 5 kilograms. So nagbaling nga 3. So ngayon, naging 2 kilogram na ngayon si solute over yung 5 kilogram solution. Manalatan 40%. Tama? So 20% to 40%. Mas concentrated na. Kita nyo tayo, anat nabawasan ni solvent. Still 2 kilogram pa rin. Okay? So, kita nyo dito, baka amuyo ko nabawasan latang kat naikat solute. Hindi babawasan ng solute. Okay? We concentrate it. Tapos, ayan, yung pressure, tendency na boiling point nyo, nag-i-increase. Ito nga natin impact kasama din yan sa quiz. Boiling point rise. Okay? Or boiling point elevation. So, that means to say that if your solution, kasi ibagbagat tayo nga at 1 a.m., tayo boiling point T water is 100 degrees centigrade. Water day jay, tayo solvent lang. If you have a solution, merong ang solute. So, it means to say, nahaan lang 100 degrees centigrade. Tayo boiling point mo. Tatas yun. So, pwedeng 110, 120, kasi dyan. So, it depends sa the concentration din ng solution. Sa PES, meron yan. Tuturuan ko kayo later on kapag may time pa kung paano kunin yung boiling point rise. Okay? Boiling point rise or yung boiling point ng solution. Meron yan. And then, of course, the last one is yung scale deposition or yung formation ng scale and the materials of construction. Okay? So, dito, it means to say that we need to minimize the formation of corrosion
And yun nga, yung we need to construct the material, depende kung ano yung property ng solution nyo din, yung property. Kasi may mga iba na use, let's say, iron. Kaso tay material yung gayam agla, material nga ikabilyo, tay mapasamak ki DJ, ay material, tay solution nga ikabilyo, di feed nga ikabilyo, tay mapasamak, paglatsin na mo tay equipment yo. So nga kita nyo, no, ana. Adamot dagi do mga, when I use this equipment, and I will try to vaporize this feed, ag-react mo't ni feed kin equipment. Ang best na doon mo reaction DJ material of construction nyo kini solution. Okay? To nag-equipment design kayo ma-kuha to DJ. Like for example, kapag gumamit ako ng stainless steel, tapos ang gamitin ko na feed is juice. Example lang dito habang hinihit ko kasi itong stainless steel, ada like for example, ada ma-dissipate na compound. Tapos din yung ma-dissipate na compound, it will react to the juice. So, ang mangyayari ngayon, yung compound na yun and the juice will react and then they will produce a toxic product. So, mali. Okay. So, concentrate yung juice, pero ada na ilaw nga toxic product. So, hindi nyo na siya pwedeng ibenta. Tapos ng concentrate, if you need to concentrate the juice. Okay. Take note that when you do a unit operation, hindi lang yung desired product no na-attain nyo DJ kayat yung mapasamak yung DJ product yo. You need also determine the quality of your material. Nagkaroon na kay food industry. Hanggang po napapudot yun, na-concentrate yung mayaton. Okay? Tignan nyo kung yung quality ng material nyo. So, DJ Tikwana. Dapat lagi doon mga concentrated data, pero ang dami mga particulates na nandun. Kasala kung ma-concentrate kayo ti juice, ti in-concentrate yung juice, nakadumot dagi tayo ngisip-ngisip na nga nailalaw. Kasi hanggang mga even, di pinagkwayo, pinagpapudot yo. Dagi doon na perdi di asukarnan. Okay? Dagi doon mamaya, doon makita mong kasala black na. So, ibig sabihin, hindi maganda yung yung evaporation process nyo. So, tignan nyo pa rin yung quality. Yun pa rin yung importante. Okay? So, yun yung mga process variables that you have to take into account in doing the evaporation process. Okay? So, these are the different types of evaporators. Kita nyo dito evaporator tayo. Kita nyo dito at ibaba na. Ano dagito eh? These are ano dagito? Heat exchanger. Exchanger. Shell and tube usually. Kita nyo. Kaya nauna ang heat exchanger na discussion. Kasi yung heat exchanger, i-apply ulit natin kay evaporator process. Yun yung ginagamit natin. Kasi nga, di ba, ang heat exchanger ginagamit natin to heat or to heat or make the cold fluid to be hot fluid, or there is an exchange of heat sa dalawang fluid. Okay. Kaya nga meron kang cold fluid and hot fluid. Tandaan ninyo, pag sinabi nyo fluid, it can either be a liquid or a gas or a vapor. Okay? Yan. Yung mga different kasala ko natin, horizontal, kasi shell and tube data. Hang shell and tube na, dito yung tube. Tapos shell mo, dito yun, dito evaporator. Nagiti usaron na nga tubes mo ngamin, naka-horizontal. Dito vertical position na. Okay? And then you just have to read ano mo dito. Dito yung downcammer or center well na sinasabi dito. Yung open kasi dyan. Yan. Mamaya papakita ko yung mas magandang explanation dito sa vertical.
basket type, kasalasin ng basket. Okay? And then different types pa. Okay, now, I need to try dito. Condensers for evaporators. Kailangan ko na pala i-discuss itong mga to. Okay, mamaya. Balikan natin. Okay. Dito kasi sa evaporator tayo, meron tayong different multiple operations. Meron tayong tinatawag na single effect, meron tayong tinatawag na multiple effect. Pag mong single effect, isang evaporator lang yung ginagamit natin. Okay, single. Imbes ng iba mga single evaporator, single effect evaporator. But if we use more than 2 evaporators, so we term that multiple effect evaporator. Okay. Now we go on to the parts or yung mga process flow ng evaporator nyo. Okay. Yung una is we have the steam, we have the feed. Okay. So parang yung evaporator mo, ipapasok mo dito sa feed. And then for you to be able to heat the feed, kailangan mo ng steam. Okay? Steam yung ginagamit natin. Haanga tayo agusar tayo ti direct heat. So haan tayo agusar ti hot fluid. No, we use steam. Okay? Dito sa evaporation process, so use steam in order to heat the feed. So i-heat tayo until mag-evaporate yung vapor ng water. Okay? So that we akit the temperature ng feed, we will denote this TF as ito nga temperatures dito for us to differentiate them. Okay? And then yung steam, so yung steam, you will have the steam temperature to be denoted as TS. Tapos, sa loob ng evaporator, so you have now the operating pressure and temperature. Okay, so kung ano yung temperature or pressure dun sa loob ng evaporator, so that is P1, T1. So T1 is tandaan nyo dito ha, T1 is the boiling point of the solution. That is T1. And then P1, of course, is the corresponding vapor pressure of the solution at T1. Okay. Tandaan nyo dito, operating temperature nyo is the boiling point, usually kinukuha at the boiling point of the solution. Kaya remember, we have boiling point rice. At a boiling point ay solvent yo. Nangat nga to, ano na bababa dyan boiling point ay solution. Which is higher? Solution na. Solution. Okay? Kaya nga tayo may boiling point rice. Ibig sabihin tayo yung kung nakita yung 100 degrees centigrade, ilaukan nyo ti solute. So, meron na kayong solution. So, mas mataas. Boiling point rice. Okay. Now, tapos, ito. Di ba agkaroon tayo release the vapor. So, ito, nag-release siya ng vapor dito. So, ngayon, ito, inassume natin, ito kasing problem na to, kaya T1 to, kasi parang inassume na wala kang boiling point elevation or wala kang boiling point rise dito. So, tay temperature dito yung unog, nag-vaporize ko majidanom, in-release mo. So, yung temperature mo ta is just the same the temperature dito, operating temperature. Okay? So, in general, mabalintay yung identity na TV. Temperature of the vapor. Dito, yung T1 nyo dito, kasi syempre, ring marmot na isuna, nag-vaporize na one boiling point elevation mo, it's still the operating temperature. Okay?
Okay, ayan, heat exchange tubes kan ito. Tapos, meron kang, tawag mo dito, kasi di ba anat mapasamak di steam no may exposed to ti nalamlami is nga surface at liquefy. Tama? Malagap yung pala tayo boiling, condensation, kung kuna tayo heat exchange, heat transfer. So once the vapor is exposed in a cold surface, kuna tayo, so it will tend to liquefy. Basta lakit di na ala na dayjay dew point temperature na. Okay. So condense. So tay steam you kasi nakadin na tay feed nalamlami is J feed. Di ba remember double pipe tay latan no mas quadrigwa. So ito yung double pipe natin halimbawa ang ada insarukod toy, let's say ito yung steam. Ito yung juice, uno tay solution yung latnan. Let's say juice. Pinaka mas mabadali i-visualize nyo na yung juice nyo. Tay steam na vapor dito so na mainit, that is solution. Siyempre, papainitin mo tong solution kasi ko-concentrate mo nga. So malamig to sa una. So ang tendency ng steam, it will liquefy kasi nalamig condense. So kaya meron kayong condensate na term dito. Okay? So that's the condensate. Or sometimes, yung iba, ang tawag nila dito, drips. Okay. And then, you also have, lalabas dito yung concentrated product. So, yung concentrated product nyo, so, yung temperature din niya is kung ano yung temperature sa loob. Okay. Yung operating temperature, amamot sa bali, amamot tiga po na nga ngumatupay. Okay. Possible na bumaba, pero hindi siya ganun kababa na sobrang baba kumpara dun sa operating temperature. Sa lakamanote, operating temperature mo is 100, syempre, i-expect nyo na yung concentrated product nyo, pag lumabas siya dun sa system, 100 pa rin. Yung iba gayo nga, baka limamiis habang bumababa, jay evaporator yun. O di 99 point something lang. Hindi naman yun sa dakkel, di 1 degree difference. Dakkelon. So nga hindi siya aabot sa ganun kalaking difference naman. Okay? Okay, still, yung concept overall heat transfer natin, gagamitin pa rin natin. Q is equal to, ay paki-change ng small letter Q ito. Q is equal to UA delta T. Ano yung delta T? Yung change ng temperature. Saan ba nagkaroon ng change ng temperature dito? Yung nasusukat kasi dito is the steam. Okay, so kaya temperature ng steam minus yung boiling point of the liquid. Okay, Ts minus T1. Okay, balikan natin yung operator natin. Let us wait. Makikita yun dati ko, ito yung whiteboard. Yes, Yes, po, ma'am. Yes, ma'am. Kaso, dati gagawa tayo ng evaporator. Isang evaporator dito. Makakuha yun. Next meeting, i-remind nyo sa akin, pakita ko yung tsura ng evaporator. Baka kasi haan nyo pa lang ma-visualize dito ko. So, agkwa tayo, vertical. So, bakit may ano dito? Ibig sabihin may hati. So, depende dito aramido nyo tingato na no ti cover na flat. No, tagas dyan. Eh, yan. Recall ninyo tay heat exchanger. Tay shell and tube heat exchanger. Diba tay shell and tube heat exchanger yun? Diba the tubes tayo dito eh? Ganyan. Ganyan. Yan.
Tapos, naka-enclose yan, di ba? Pero, meron kang opening dito kasi yung daanan ng fluid mo. Sige ito mga nikat. Di ba, the opening na to. Ala, sa bali dito yun. Pinindas niya dati. Maka-erase active portion. Let me try again. Ni. Di ibahin natin yung drone. Yung might kumadi, tap no makita yun na abot-abot na. 3 tubes lang ha. Okay. Let's say ito yung tubes nyo. Diba yung fluid pumapasok doon sa tube, diba dati shell tayo. Diba ipapasok natin dito yung drawing natin ha. Okay, let's say at the opening mode to. Diba dito tayo tube inlet tayo. Tayo sumurot dito kulangin natin. Dadaan siya dito. Dito. So, ibig sabihin, dito lang sa tube dadaan. Ayan. Okay. Tapos, di ba, amot opening na din to Baka man ma-erase amin dito. See? Nag-update. Tatante, update na nalalasamo. At ati kulay na idi. Ano dyan lang mong i-explore pa yun lang. Dito, pasok natin. Ito yung shell, 'di ba? So dadaan siya dito sa loob, sa loob, sa loob. So ito na 'yon. So the baffles mo. Pero ito wala nang baffles ha. So yung ganito rin dito, nangyayari dito sa loob na to, dito. Ganoon yung shell and tube na nangyayari dun sa discuss natin na heat exchanger. So let's say adelete tube mo. Ita masit ta shell and tube na rod. So, ganyan, ganyan. Ada down camera na dito sa horizontal. Ayan. Ay, galasin. Ada ka no down camera na. Kita niyo yung horizontal tube yung ada down camera. Yan, yan, yan. Tapos, kita niyo ta handout yun, dito pumapasok yung steam. Sa steam, gaputa dito. Okay, imagine nyo yung shell and tube. Parang ito. So, dito. So, dumadaan lang si steam dito. Diba? Dito sa surrounding tubes. Haanga adoy, madi magnata ito ilat pagnaan na. Dito lang na part dito lang. Dito lang operation tayo. Okay. So, lalabas siya dito. Kaya tayo man na may risk ko pa ilalagay ito. Ayan. Lalabas siya dito. Okay. Imbes nga steam, gapo nga rin na idikit iso na kidi solution, di feed solution tayo na lamlamiis. So iso tayo ag-condense no kwan. Iso tayo term mga condensate or yung drips. Okay? Now, yun yung operation ng steam. Kaya dito natin kinukuha yung heat transfer kasi tayo steam mo, kung ano man yung temperature mo dito sa loob. So yun yung delta T, yun yung amount ng heat na sinupply mo doon sa system, doon sa evaporator. Okay. Next, meron ka nga yung feed. Saan mo idadaan yung feed? Siyempre, wag sa loob ng steam. Wag dito. Idaan mo dito, tama? Lagay ba sa tubes mo? So, adam sa bali pagsarukan na. So, ito. So, kas lalala na enlarge nga shell and tube dito. I mean, evaporator yo. Okay.
Okay, dadaan dyan. So, papasok dyan. Parang ito, papasok dito, ito yung sa feed, yung papasok sa tube. Tapos dito, ito yung sa steam. So, ganito rin dito. Dadakil lang amin. Apay dadakil lang, no, at pag-circulitan tayo, water vapor mo. Okay. Yun. Kaya may ganitong malaking space. Okay. At ito yung juice. Kulayan na. Dito lang yung juice mo. Ito lang. So, ano na, ito lang yung mga juice mo. Ano yung sa gitna? May juice din yan. Kasi papasok mo dyan, ito butas, may juice din yan. Okay? Kasi dito kasi ang nangyayari, paglabas ng steam, ito iti kasala ag boil nga dakkel. At tendency na nga mapanta. So, depende di process yun. Kasi dapat nga may turbulence kayo, may circulation kayo, di ba? So, kailangan mo ng temperature ng steam. Tapos dito, when starts to boil, yung solution ninyo, so iso di adano kuwatay, T1 yun. And of course, temperature P1. Okay? So, tapos, saan lalabas yung product ko? Ito syempre dito din. Diba dito? Tanggal ulit. Ay, yan ang kulay. Ano na pindot ko? Oh, okay. Yan. So, dati opening mo ta. Tube. Rumar mo lang ito. Okay. Alatin mo ilatay. Product mo. Nga, irwar mo ton. Ay. Inabas natin. Okay. Alatin mo lalagay ito products mo to. Which is, yung lalabas dyan ay concentrated product. So dito, since agburburak detoy, so agkaroon ka ng dissipation ng vapor, ilalabas mo ngayon yung vapor dito. Kaya't nga ikaton. Kurat-kuratan. Vapor. Okay. Tapos, nagiduduma, ito na yung typical evaporator. Ito talaga yung drawing natin, pero dagdagan natin kasi nagiduduma gases aside from the water vapor. Haang nga dapat mapandita. Adanong patay pag-ranad to eh. Adaman ikabit na nga tubod to eh. Yan. That is for the non-condensable gases. Yan. Ayun. Ang drawing natin. So, that's the typical evaporator. Maawatan nyo mo ilang type of operation process na. I-hit mo ni feed. So, tapos ni steam. Siyempre, sumsurok kita rumarmad lang. Parang ganito rin lang siya. Tay heat exchanger. Tapos, dapat pag-dissipate di vapor na isa di mapandijay. Okay? Yun. And then, tay vapor yun, hindi natin dapat ilabas yan na vapor na as vapor. Kailangan natin i-liquefy or i-condense. Kaya ang sabi dito, we have two condensers. So, that's the drawing you. Okay. Tapos, dati condenser tayo. Dati ibagbaga tayo dati. Diba tayo na tayo nga, if you want to lower the pressure, kasi kailangan natin ng mababang pressure, dito minsan pinapasok sa condenser. Yung condenser nyo, gumagamit kayo ng vacuum condenser. Okay? So, yung vacuum condenser, one example ng vacuum condenser is yung very, very long na water draft na yung condenser mo ngayon, kasi vacuum siya would try to, parang isasak niya yung pressure mo dito sa loob. Kukunin niya. So, ang tendency nito, bababa yung pressure mo dito. Okay? So, yun yung purpose ng vacuum condenser. Okay? So, condenser yan. Yan. So, kapag single effect tayo, i-condense mo yan,
So pag condense na yan, meron ka na ngayon liquefied water. Ang ano kaya mo sa nga i-condense ka tayo palamiisan, liquefyin tayo lang. Tapos, kung kailangan tayo ulit ti hot liquid, na the heat exchanger mo, tati kaya mo kat liquid, double pipe ko mati, ada sumarunom, adaman i-heat mo to yun, hot cold fluid ko deto, tapos deto, isarap mo as hot liquid. Okay? Napudot to deto yun. No 100 degrees centigrade kung may condense mo, nagbalin lang nga 90 degrees centigrade. O di may 90 degrees centigrade ka nung pumapasok sa exchanger mo, sa double pipe mo. Haan mo nga masapol ti agisarap ti danom kapapudutom pa lang tam nagbalin nga 90. Okay. Others, kaya ko sinabi kanina na i-recycle. Kasi diba meron tayo multiple effect. Tayo multiple effect. May nagdakal mo dito. Gawin ulit tayo ng replica ng evaporator na yan. Ganyan. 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 Okay. Diba, ang drawing natin, kailangan mo ng steam. Tapos meron kang feed. Tapos meron kang condensate, meron kang vapor, meron kang product. Okay. Ngayon, kailangan mo, di ba, pag dalawa yung evaporator mo, kailangan mo ulit ng steam dito. So, instead of getting another steam na ano na yan, mga kayo ti water, tapos you try to pagbali ng mga steam dito. Paano pala naging steam to? Okay. Meron ka ulit, tay system mo dito na, meron ka ulit boiler dito. Tay boiler mo, iso DJ normal nga water, nga lang tayo, nun tay gripot na nga lang or whatsoever, river water, ganyan. Pudutom, until it will produce a steam. So, di steam nga ma-produce na, magdanto dyan, iso DJ. Okay. So ngayon, yung next evaporator natin, alangan mo nga mga lakay man ti may nga boiler. Tapos ipakawan man nun, adanto man water mo, nag-produce ka man ti steam. No, hindi na ganito. So ibagbaga kada kayo kasali i-recycle yo. Kasi before dito, may init yan, pwede mong gamitin dito. Okay. So detay drawing yo, kaya multiple effect. Ito ngayon, forward, kasi agpasango. Okay. Tapos, they feed you dito eh. Tapos, kung yung purpose nyo, anong purpose ng multiple feed? Ay, multiple effect. Isang purpose ng multiple effect. Ah? Any idea? Decrease the boiling temperature. Ano na gantan? Hindi yan nag-decrease ng boiling temperature. Di ba? Kaya mo sa nag-multiple effect ka lang, tano lang mababam. Di ba ko nakada kayo, if you want to decrease the boiling temperature, decrease the pressure. So how do you decrease the pressure? So DJ ibang drawing kong kanina nga mabaling kayo agusar ti vacuum pump or vacuum condenser. Ang condenser di usaran nyo. Ag-recycle. Recycle mo data vapor. Ape nga rod. Recycle mo. Tamno lang recycle mo di vapor. Garamit kat evaporator mo. Haan. Ano nga rod? Ti purpose ti multiple. At nagbalin nga heating medium para the next month. Gagamit ka pa ng evaporator? Bakit hindi mo nila i-direct siya sa next? Bakit kailangan mo pa ng evaporator? Bakit kailangan mo pa, so ibig sabihin para lang maging heating medium si vapor para, agad kasi nung nagsumbat na yung heating medium para sa next? Check mo. Ano nga next? Next nga na. Gayang. Next na evaporator, ma'am. Bakit kailangan ng evaporator pa na next? Yung sinasabi mo Para ng Jessica is,
Ang sinasabi mo na, Miss Jessica, is yung vapor. Gagamitin mo siya as heating medium. Yun na nga yung sinabi ko kanina. Pero ang tanong ko, bakit ba tayo may mga multiple effect evaporator? Apay adapay la next evaporator. Apay hanga puro single latan. Usar ti multiple evaporator ti large scale ko ma'am. Isa nga road, ala uri small scale siguro Tatlon, deta. malakaan ka, ma'am. Wala ka anti? DJ mautsar mo nga. Hit. Yes, The ma'am. steam. I'm not referring to the steam anymore. I'm referring to the whole process anymore. I'm referring to the whole process, not anymore. Ang tanong ko is, apay nga at apay nga ada planta nga ada multiple effect. Ayun na nga lang, apay ada planta nga ada multiple effect evaporator na. Apay nga kasalate aga-abay nga evaporator, ha nga may isa lang. Anat purpose tay multiple effect evaporator. Top na bombage pressure na ma'am kasi no J next ton na mababan and then pinaka minimum J last. Kasi ma'am. Pero bakit? Yun lang ba yung purpose mo? Tama na bababa. So you're referring to the operation na. I'm referring to the yung setup mismo. Al-alistot production daw. Al-alistot production? Dakdakel ti maikat nga amount nga no multiple effect ng single mo. Ano nga amount? Tibagbagamis ito? Amount of the solvent nga ikatem uji yanta concentration mo. Okay. Nakuha mo yung purpose. Ano ba kasi yung purpose ng evaporator mo? Number one, what is the purpose of the evaporator? Bakit kayo gumagamit ng evaporator? Natin bagakada kayo? To concentrate the solution. To To concentrate concentrate the Mas solution. makapit. So yung product mo is to concentrate the product. Stay ko na ni Miss Eda, ikatumtay water na. Tatan, if at some point dito yung process kasi adala the supply system mo kung depende lang kami no mano tay di ba vaporize na no kwa. So at this point no di concentrated product mo tay naalam dito is let's say 20%. Kasi pinasukan mo ng feed na 10%. So kahit nasa evaporator mo 20% la kaya na. Uri ka saan pa may 20% la di ma-evaporate na nga danom. So ang gusto ko, kaya yung concentrated product, ang gusto nyo i-attain na concentration is 50%. So anong gagawin nyo dito? Tiarabi din nyo, syempre, agi-evaporate pa iti danom. Ikatantay pa iti danom, tama? Para maging 50%. Gusto. Ikatantay pa iti danom, tapos magbali na Yes, 50. Diba? Yes, Ikan ma'am. At anong tingal i-concentrate ka rin marunong at 20, o di gumamit ka ulit ng isa pang evaporator. So kaya ngayon iba, yung feed mo, ipapasok mo ulit dito. So magiging 20% mo dito. Let's say yung product mo naging 30% lang. So anong gagawin mo ulit? O di gawa ka pa ng isa pang evaporator. Dahil hindi magbagay ito yung evaporator na. Yun na yung nangyayari sa multiple effect. Ang tinatanong ko is why do you need a multiple effect? Okay? So yun yun. To concentrate the product more para ma-attain nyo the desired concentration nyo. Okay? Usually sa if I'm not mistaken, the concentration, the concentrated solution nyo is 60% up. Okay, dagitay concentrated juice kada ko 60% up. Tapno haang nga maperdi tay, haang nga alis to maperdi day, concentrated juices or concentrated solution nyo. 60% up. Ngayon no na alis to shelf life na, like after 6 months, di ba, dagita expiration na. Nung alis to, kahit nasaon, nababatay concentration mo. Ngam no, ibagam nga 1 year, 2 years, so 60% up yung ano.
And then yung isa, pinasok mo, syempre, the vapor mo, gamitin mo ulit. Then they feed, 30% lang to. Ayan. Makuha yun to ito separation process. Kasi parang separation process sa Validupay kasi mas nauna kasi yung next sem nyo pa yung separation process. Kasi jay tumot lang. Pag sinaom, madi mo na atin, ulitin mo ulit hanggang sa ma-attain mo yung desired separation mo. Ito naman, desired concentration. Okay? Sa ada ulit vapor. So, tinabati nga vapor, ang napamayak. So, ikabil kong condenser. Tap na ma-liquefy. Okay? So, ada mo lang condensate ko. Ganun. Kaya mayroong multiple effect. Kita iduduma, tayo ko na ni Mr. Domingo na nga, na tamno alalis to operation. DJ no kwan, ano ko ang operation, nakita yung different types ng multiple effect. Yo. So, meron kayong backward, forward, kun parallel. Parallel ko din. So, ada mo la feed mo. Kasi tayo desired product mo kumakot 20. Kasano nga ro doon no may desired product ko 20. O di na-attain mo na. O di gamit ka ulit. 20%. 20%. Pero, you are recycling again. Bagong feed. So, lahat yan, 10%. Okay. Ito na yung sinasabi nyo kanina para makatipid. Okay? So, para makatipid, ito, instead na usap kay mantipan ni bagong ganito, nagado nga boiler nga nakawarano ko dyan. So, yung vapor na lang gamitin mo. Yung vapor na lang gamitin mo. Okay. This is forward kasi pareho silang from 1 to 3. So, this is forward feed. Kasi padada nga agpa-forward. No background, baliktad, tay feed mo, kurugyanan na. Okay, ito yung okay, last part. Bakit? Kasi sabi nga natin, mas malamig na kasi ito, yung pahuli. So, kung mas malamig na yan, tay adadagit tay feed nga madingar bali super init. So, doon mo ipasok sa last. Okay? So, yun naman yung purpose ng backward. Okay, yung mga multiple effect depende sa number ng evaporator. Duduwa, ang tawag doon double effect. Pag tatlo, ano nga ron? Anong tawag ng pag tatlo? Multiple. Multiple awag mo amin generic. Duduwa double. No talo? Triple. Oh, triple effect. No pat. What's to triple effect? No pat. Quadruple effect. So, 5. Yan, ang ganak mo. Usually sa mga planta, abot lang sila ng 5. Okay? Dagitay panak nga sugar industry. Bacolod, dagita ti ayan ti asukarera. Usually there is 5. 5 ano ti kunadan? Quintal effect kunadan sa. Quintupol, something. So, 5 yung ginagamit nila na evaporate. Tapos, malalaki yun ha. Basta at next meeting, ipakita ko. So, digitikwada. Tapos, sobrang init. Tapos, adapay gayam. Tay actual nga kwa na, adapay tay kaslala sarming dito. No kwa. Ano purpose na tay sarming? Adano ka tay sarming na deya? Kasi di ba metal nga may deya sa lanu ko. Tapos, inikan sarming. Ayan. Ang purpose na yung sarming da kayo? Da kayo, no? Da kayo tiyaday. Ano sa tingin nyo ang purpose nung salamin doon? Ano, Mr. Guzman? yung makita Pagbuyaan. mapas kasama ko. Owen. So, pagbuyaan. Nung makita yun na mas masamak yun. Boboil ka din lang kastoy. Kasi baka ada makita yun. Apay nga kastoy tay product na rumwar. Ano mas pasamak yun. Okay. So, doon yung makikita. So, makita yung basit nga buruk-buruk na nukman. So, yun. Kita ko ito yun.
So that's for the makapag-solve tayo pa ingat ha. Ano, let's try. 1. So, ito yung ano natin ha. Tandaan nyo, ito pa rin yung working equation natin. Awan sa balin. Awan sa ti kabesta yung equation no hanga deta. Except dagita ito the boiling point. Rice na. Anong purpose natin? Kasi kailangan natin ng area. If we are designing an evaporator, kailangan natin ng area. Para alam natin yung area. Anong area at ibagbaganad to inukwa? Nada area, anong data te area ibagbaganad? Area tayo kanay. Heat transfer area. Saan nang gagaling ang heat transfer? Ah? Sir De Guzman, di ka unay naawatan. Ayan na yung heat transfer area. Ah? Nakapsot. Nakuha nyo? Uno siya latiban na nakangag. From No, sa balikan DJ. Ay, Rob J. mo. Okay, sinurod te ada idea na nasan deta ibagbaga ng heat transfer area. Saan nangyari ang heat transfer dito sa system natin? Simple ko yung drawing. Baka mas ano yun. Saan nangyari yung heat transfer? Steam to condensate. The heat exchanger. Sa heat exchanger. Ngayon tandaan nyo sa heat exchanger. So, ta area lang ang alaon dito na area. Siyempre, naamoy yun to deto yun. Amoy yun nung kasano. Kasi yung ano, babalik ulit kayo sa heat exchanger. Pag nakuha nyo, solve nyo ulit ilang tubes ang kukunin nyo. Okay. Anong diameter ng tubes? Kasi walang. Tapos, paano namin i-solve ito, ma'am? Adan to design na detan. So, sa design na yan, design considerations na yan. Na pag nag-design ka na evaporator, tayo maalam nga height dito is may kamanod to. At the relationship ganito. Sa design na yan. Kaya, basta ang importante, alam nyo ito. Kasi once na nalaman nyo na yung heat transfer area ng kung saan yung heat transfer na nangyari. Dito, kasi mayroon na dito yung steam, na dito yung feed. Dito nangyari yung heat transfer. Ag-vaporize la dita ni. Okay? Dito yung rumor lagi product dita. Okay. Namu yun ton, dan to amin libro, kita kay tulata libro, evaporation process, no, cost magarigang kuma 1 meter deto, anan to deto. So, sa design. Okay. So, dahil tinasisita. And other accessories. Accessories, tawag na nung kanagita. Tubo mo lang nagitan eh. Tubo. Eh, nayunan nyo lang. Outlet na. And then, meron palang discussion dito na kahapon. Ito na condenser. Condenser, ayan na yung condenser. Balikan natin yung drawing. Ito, pag ilalagay na natin siya sa condenser. So, no triple effect kayo, tayo maudi. Isot mo panjay, condenser. Okay? Kasi nga, hindi nga natin pwedeng i-release yung vapor as vapor. Kailangan natin i-release yun as liquid. So, condense natin. So, merong 2 types. Okay? Direct at saka, let's say indirect yung isa. Okay? So, you have the surface condenser. Okay? Indirect kasi yung vapor daw tsaka yung cooling water are separated by metal wall. So, no kaya te agaramid ti double pipe o hindi double pipe gamitin ninyo. Again ha, tay heat exchanger haan nga ti purpose na DJ kat para painitin yung liquid nyo. Pwede rin para i-cool nyo yung liquid. Okay, kasala ko madeto yun napudot, di vapor, ay liquid fluid. Fluid nyo is vapor, so kailangan nyo ng malamig na tubig. Or para condense nyo yung vapor. Okay? Tapos, ano pa? Direct contact. Okay, no direct contact, kahit nasa hundetoy, no merong kang malaking condenser kumadeto, nga direct contact condenser, ipapasok dito si
no pag-stir ka na kuman ni vapor, o di ipasok nyo na rin. Since yung vapor is water, so ipasok nyo rin si tubig. O di pag-mix syempre, ag-liquefy ito detan. Hindi naman yan lalabas na dapat laro mo vapor. Ag-liquefy ito. So mixing, and then cooling. Okay, the vapor mixes directly to the cooling water. So, direct contact. Okay. Sa kailangan gusto sa direct contact, no kasalakas toy at nga parehong water. Yan no vapor yung katang water vapor kuman, ethanol kuma, sa i-mix di tubig. What's the purpose? Dinilute yung man di ethanol, di ba? And then, meron din kayong tinatawag na steam trap. This is used for removing the condensate from the evaporator. Ano na? So, nasan ba si steam trap? Okay. The steam trap allows the condensate to flow through it while it stops the steam from blowing out of it. Kaya nga sinawag mong steam trap. I-trap na yung steam. Nasaan ba si steam? Lakihan ko ulit ito. Di ba yung steam dadaan dito? So, di yung mapanjay surrounding the tubes. Okay. Saan siya lalabas? Dito, di ba? Pero sabi natin, lalabas siya as condensate. So, ibig sabihin, liquid na siya. Dito, steam. So, vapor to. Lalabas siya as liquid. Kaya mo tinawag na steam trap. I-trap na di steam. No, adaniji kas lala device dito yung nakaikabil. Dito yung nga no maadamag na, ma-detect na nga da steam or vapor nga magna dyan. Hangag open. Okay? Open. Sa kala open data, no tayo ma-detect ng liquid. So, mag-open yan. So, tapos na dato ang marita nga steam, i-close na. Eh, bakit niya tinatrap yung steam? Kasi nga yung ginagamit natin to heat the feed, to boil the feed. So, kung pinapalabas mo lahat yung steam dito, di awan serbina, simrok-rimarbot lang. So, may heat losses na kayo. So, as much as possible, avoid heat losses. Kaya meron silang nilalagay dito na steam trap. Okay. Para to be sure nga condensate lang. So, yun yung mga accessory ng evaporator. Okay. Yun. Yun na yun. And then, ito pa. How do we measure the performance of the evaporator? So, meron kayong tinatawag na steam economy. So, minsan dinedenote na lang natin yan na SE at saka capacity. Okay? So, ano yung definition? So, steam economy, lagyan natin. This is the kilogram of vapor evaporated per kilogram of steam used. So, V over S. So, that's the steam economy. Okay. Apay nga, dito measure tayo. Kasi nga, di ba, ang purpose ng steam is for you to boil the feed and evaporate or vaporize the water. So, it means to say, no, ado ti vapor mo, so kaya nasa ado ti water nga naikat mo. So, ado ti water nga naikat mo, mas concentrated yung product. Okay? So, the higher the steam economy, the higher the performance of your evaporator. Okay? Kasi yung purpose mo. So, usually, ang perfect na SE is 1. Ay naman steam nga na i-kabil mo, usually the same amount ay vapor ay evaporate ng tanong. Okay, 1.0. So, okay na yun. Maganda. Noon nga to pa, di na pinpintas man nun. Diba? Noon nga to 1 point something. Kahit nasa on, nang ikabilak ti 1 kilo kung mga steam. Apo, tay vapor ko naging 2 kilograms. So, di nagmayaton, di ba? So, kasi nang usar ko nga steam, nag-vaporize na. Okay, so, yun. Yun yung tignan ninyo. Kasi performance, evaporator performance. Or,
in terms of capacity, no, anak capacity na data kung nada kayo, hangat ay capacity di evaporator nga, kaya na mo ti 10 kilograms nga feed. No, it's not. So, don't mislead by this one, ha. When you say capacity, this is the amount or the mass of vapor, vaporized per hour. Manuti i-release na nga vapor per hour. So, pag tinanong sa inyo sa evaporator, ano yung capacity ng evaporator mo? They are asking about the amount of vapor na lumalabas, vaporized per hour. So, that's capacity. Okay? Ito tandaan nyo lagi. When you design, ito kwayo. Nung kumadagiti do mga equipment efficiency, sala ko 90% efficient. Kasi ang efficiency basehan tayo dito yan. It's more on the steam economy and capacity. Do you have any questions? Question. Awan. Calculate na yun. One met pa po. Sige. Calculation method for a single effect evaporator. So, ano yung i-calculate natin? We are going to use a heat balance and material balance. Yun lang naman. So, nag-material balance kayo mo't i-detay stoic yun. At damot heat balances yung pa yin. No, nag-heat balances kayo. Plus, we do heat balances sa heat exchanger at saka heat transfer. Diba tayo? Amount of heat going inside the tube side, kung kuna tayo, is just equal to the amount of heat dun sa shell side, kung kuna tayo. So, you are doing heat balances. Okay? And then, yung delta T, again, this is the difference in the temperature between the condensing and the boiling liquid in the evaporator. Condensing, kasi yung steam, yun din yung condensate. So, yung temperature mo doon. So, you have your TS, tapos boiling liquid, T1. So, kaya yung delta T nyo is TS minus T1. Huwag kayong malito dito sa T1, ha. T1 is the boiling point of the solution. So, ayan. Dagito yung notation. Inulit lang. Notation natin for feed, F, steam S, vapor, V, concentrated liquid, L, minsan P yung ginagamit ko, product. So, L dito eh. So, condensate. So, S pa rin kasi we assume that the amount of steam na pumapasok dito is just equal to the amount of the condensate. Okay? So, lahat ng pumasok ng steam, lalabas siya as condensate. Yun yung assumption natin. Tapos, ito eh. Ada subject ka na discuss ka na kahit enthalpy. Termo kami na-discuss ko dito yan. How about the others? Di nag-termo gayam. How about the other one? Third year, at the enthalpy nga na-discuss or FIChem kaya, na-discuss ka na kayo di enthalpy? Aya. Yes, ma'am. Ang symbol yung H. I think capital letter H. Yes. Okay. Ngayon, Yes, dito ma'am. dalawa yung symbol na gagamitin natin. Okay? Meron kayong H na malaki, meron kayong H na maliit. Just for us to distinguish, yung H na malaki, gagamitin natin kapag vapor. Tapos yung H maliit, i-denote natin pag liquid. Okay? Para lang ma-distinguish nyo, para tunagala kayo di steam table, no naisurat nga kastoy, small letter H, o di din kayo pumunta sa saturated liquid. Ngam no H nga atin ay dati dakkel capital letter o doon kay sa vapor kasi di ba remember dahil kabil ko ni at tay saturated liquid at tay saturated vapor. So tay small letter H ito, tay capital letter H ito. Tapnuha ang ana ta H nga usaron tayo ma'am baka kun ayon no capital letter H amin. O di para to distinguish lang. We use small letter H tsaka capital letter H. Okay? Tapos letipay. We are going to use X if we are referring to the liquid and we are going to use Y if we are referring to the vapor. Kasi samot di ko, kasi samot di stoichioid. Usar kay X no puro liquid tapos Y1, Y2 kung ano na. So vapor mode, gas phase. So ganito. Okay. Sa lakma dito ni feed,
So, HF, kasi naka-G-feed yun, liquid phase. Diba? Solution. Okay. Tapos X. Not unlike that steam, capital letter H kasi gas phase or vapor phase is una, steam. Tapos the condensate, ay, dito yan. HS. Small letter H, kasi liquid. Okay. Tapos, ito pa yun. Nagadugay tayo po. Tapos, vapor, capital letter H, kasi vapor lang. HV. Tapos, HL na yung matip. Ito yung assumption natin ha. Na yung condensing saturated steam, ito. Yung steam kasi, kaya niya sinabing condensing saturated steam. Kasi yung steam nagko-condensate. We need to condensate them. Okay? Kaya condensing saturated steam. Okay? It does not undergo subcooling. Hangag subcooled. So, no ibagam nga subcooled, tay ag lower pa isuna, kide tay dew point, na ko dew point temperature mo, mo bababa pa. Sala ko ano danom, kaano nga ag-melt tay danom. So, 100 pa lang, liquefy ko man. So, from kitang di melting point na kumag-melt. Tapos, ay ag-melt, ag-condense. Sa balitay melting on solid to liquid. So, ag-condense. Tapos, from that condensation state, nabababapay, bumababapay. So, awan ti subcool tayo. Okay. Tapos, ito, yung drawing tayo nga dito, sabi niya yung liquid and the vapor leaving the evaporator are in thermal equilibrium with each other. Ano tayo makungkuna nga thermal equilibrium? Na kayo fourth year. Diniscuss tayo dito. Thermal equilibrium. Same temperature. Okay, same temperature. Okay. Same temperature mo. Okay. So, ibig sabihin, take ano liquid kin vapor, nga rumurumar di evaporator, they are in thermal equilibrium, same temperature. Let's see. Dito ito'y vapor nga rumurumar, dito ito'y liquid nga rumurumar di evaporator. So, we use T1. So, they are in thermal equilibrium. Okay. So, with that, the pressure of the evaporator is the saturation vapor pressure of the liquid of composition XL at its boiling point T1. So, this assume now that there is no boiling point rise. Okay. So, it means to say na dito, yung drawing natin dito, wala tayong boiling point rise. Kasi the pressure to evaporator mo is at saturation vapor pressure ng liquid composition. Liquid of the composition XL. Okay. At its boiling point T1. Okay. So, awan. So, kahit nasa una, awan boiling point rise mo, anakantay BPR tayo, boiling point rise. Nagitiduduma, gusto usarda BPE, boiling point elevation. Pero ang ginagamit ko BPR. Okay. So, tay BPR ngamin, di ba sabi nyo, tay boiling point tay solution nyo, nangat nga to, gumtay boiling point ti solvent. Yan. The boiling point of the solution minus the boiling point of, yun yung boiling point rise. So, naggatwan yung temperature na. Okay. So, eto, wala daw boiling point rise. So, no, yung boiling point rise nyo is 0. No boiling point rise. So, this is 0. Anat makunayo? Based on the equation. Boiling point of solution is equal to boiling Yes. point of solvent. So, the boiling point of the solution is just equal to the boiling point of solvent. So, ibig sabihin nito, kung yung operating pressure mo is 1 atm, anatay boiling point ti solvent tayo, di anatay temperature di solution tayo. O di hanap ka dito sa steam table. Yun yung purpose. At 1 atm is 101.325 kilopascal. Wala, pinuna yung 101.325 kilopascal dito. Okay. Bukas na garigang kuma detoy, o di leta kuma.
ay 288.15. Okay. Hanga isloy example na ito. Hanapin niyo yung 101. So ay ano pala 288.15. So yon is the boiling point of the solvent. Kasi nga steam table dito tayo water naka-steam cut water. So water. So data tayo ibagbaga tayo nga where did I write? Boiling point T solvent. Ngayon, pag walang boiling point rice, ibig sabihin, yun din yung gagamitin natin na boiling point T solution. Yung adan to boiling point rice na nagsabaling ton. Adan yun ton. No maala tayo kideto plus tayo boiling point tayo solution no 180 m kumaya. O di 100 kuma deto. And then tayo ipakita kada kay G Paris tinaalayo 10. O di boiling point tayo solution tayo 110. So tayo 110 yo. Deto T1. T1. Pero eto iton haanto nga T1 nun. Temperature nila tati vapor. Awang mo solute yun ta. Yan is pa may boiling point rice. Ngayon, haan nyo pa lang i-focus day jay. I-focus nyo pa ila dito lecture tayo nga. Among pa ila boiling point rice na. Okay? T1. T1 dito. So, in thermal equilibrium, lalabas siya as T1. Lalabas siya as T1. Because from here, wala kang boiling point rice. That the boiling point of the solution is just equal to the boiling point of the solvent. Ayun. O, sabi natin, kailangan natin ng material balance. So, saan tayo gagawa ng material balance? Overall, tsaka solute balance. Overall, nasan yung overall? Feed side, kuna na. Tay feed is equal to L plus B. Ayan. Okay. Tapos, the steam side, yung S, yung papasok na S, yun din yung lalabas na C. Kaya S plus C. No, kaya't mo ti overall, isulit tayo F plus S is equal to V plus L plus C. Ito overall. Pero sabi nga natin, the amount ti steam, isumula dapat, the amount ti condensate, S is equal to C. So, ag-cancel out neto. Isuno ka detan. F is equal to L plus B. Okay. Solute balance. Okay. No solute balance nga mean, di ba? I-derive tayo neto. Di ba? F XF, dito tayo sa feed side ha, is equal to L XL plus sa vapor V YV. Diba? Ito naman talaga yung overall. Tatan, anak ka diti YV. Diba? XF is the amount ng solute sa feed. Diba? XL is yung amount ng solute sa concentrated liquid or dun sa product. YV is the amount of solute dun sa vapor. Anang RTYB tayo? Manutay amount Solid content EG vapor. yes, manu nga rod. Awan ma'am. Awan. Kasi vapor. Zero. Awan solute mo. Vapor nga rod, di ba? Ang vapor mo, solvent na Yes, ma'am. DJ nga nag-evaporate, nag-vaporize. So, wala kang solute. Dito sa feed, syempre meron. Sa product, syempre meron. Kasi nga in-concentrate mo. Pero dun sa vapor, wala. Kasi puro water, te adjay. So, the amount they solid or yung solute mo sa YB, 0. Iso nga, dito ilat na bati. Iso detan. Equation yun tan. FXF is equal to LXL. Okay. Heat energy balances. Heat in. Kitan tayo di ba tayo overall tayo kut detoy. F plus S is equal to B plus L plus C. Kasi tayo lang. So, heat sa loob ng feed, heat sa steam, heat sa vapor, sa liquid, tsaka sa condensate.
Okay. Lakihan ko. Heat sa feed. Of course, F times HF. The enthalpy. Kita nyo the unit tayo the enthalpy again. Enthalpy, dito yun eh. Kilojoules per kilogram ko na nadtoy. So, no kilojoules per kilogram, ana di kilogram, kailangan mong tanggalin yung per kilogram. Kasi nga, heat lang timasapon tayo, di kilojoules. So, how do we remove the kilogram? I-multiply mo jay amount. Numano jay mass, di jay material kideta. So, dito'y feed, tay F. So, data di kita amount nga sumsumbrot. No 1,000 kilograms, 5,000 kilograms. So, i-multiply tayo. So, nga mabati lang no kilojoules. Okay? Or BTU. Depende tayo yung unit tayo. Okay? Kaya multiply natin. F, HF. So, small letter yan kasi liquid. Plus, tayo steam. Di ba? Ito yung material balance tayo. F plus S is equal to C plus L plus V. Ito. So, sa steam. So, S times HS. So, HS, so, enthalpy sa steam, plus, which is equal to, nauna yung L. LHL plus BHB plus, pinalitan na lang natin kasi di ba sabi nyo, C is equal to S. So, nilagay na lang natin ng S. Tapos HS. Di ba HS naman? Nadamot amin dito yun. Diyan may pababan. Dapat amin dito yan. So nga nasisita dito before solving the problem, garamit kayo ti schematic diagram ng kakastan. Tapos sayon to ikabil amin. Dagintay values na, corresponding values. Tapnuhan kayo nga maulaw. Tapno to na garamit kayo ti equation like this. Amuyot pangalalaan nyo di values yun. Okay. Tapos ada may 9 ito In the steam side, kunana, di ba kasi pag inano natin to, F, HF plus S, HS minus HS is equal to L, HL plus B, HV. Okay? Nilagay ko lang yung liquid side ng steam dito sa left side, yung right side. Kaya nagkaroon ng ganito. Tapos, yung HS minus HS, the vapor minus liquid. This is now what you call the latent heat of condensation. Okay, kasi nag-condense isuna. Iso nung kadag ito Mga latit sa baling page. Ay, umuti yun. Iso nung kadag ito Diba saturated vaporization? Kung saturated liquid ko na to. So, tay difference na, iso dati titing nga. So, dagitoy latent heat of condensation, kung saan latent heat of vaporization, kung kunana. So, iti pangalaan nun. Kasi this is the difference between the vapor and the liquid. So, kahit nasa DJ Mesa, i-kwatay latan, tapnuhang yung alalang sa gaysan, in-denote na as lambda. Usually lambda naman, ang notation talaga natin ng latent heat. So, ngayon, yung equation natin, we have, ito na, FHF is equal to S lambda, that is the latent heat of condensation, which is equal to LHL plus VHB. Okay, ayan o. Take note that the latent heat of steam at saturation temperature Ts could be obtained from the steam tables. Tapos, how do we solve for the heat transfer in the evaporator? So, meron ka nga yung Q is this equal to the amount of heat in the steam times the latent heat of condensation. Minsan, latent heat of vaporization. So, mo lang, ag-condense, ag-vaporize. Nagidudumang latent heat of vaporization kung kunadamot na. Okay, ito yung formula natin. So, dito Q, makukuha pala natin by solving S lambda. Okay? So, iso nga nung kailangan nyo ng area, Q is equal to U, A, delta T. This is also equal to S, lambda. Okay? So, nga nung given GQ, kada kayo, mabalin yung isolve using this equation. Okay?
Okay, and then alain nyo JU, alain nyo delta T. No nakatidog deto, no talaga nga super na isolve yun deto yung evaporation process. Balik ulit kayo dun sa ginawa natin sa heat exchanger. Te ada yun na. Kasano yung alain nyo JU. Naka-review kayo? Alain nyo JU. Hindi nakatidog. Tay RI, RO, kung kuna na dyan. And then you get the area. Okay, now, dito sa makasolve mo. Di Pascual taleta yun. The enthalpies of the feed and products are often not available. Kasi nga rod, feed mo is not pure water solution. So, minsan hindi available. Kasi tayo kung mag-given cut. Sugar solution, kung nanalatan. Pangalakar, enthalpy ti sugar solution, di na pa imbaga, no, nga type ti sugar tinusar na. Sucrose, fructose, galactose, sugar dagidya. Nga rod, pangalalaak nga rod. So, they are not available. Okay? But, these enthalpy concentration data are available for only a few substances in a solution. Hence, we will make an approximation. Okay? So, we can approximate. Dito no kadagiti ikabil yung assumptions. Okay. Number 1, it can be demonstrated as an approximation. The latent heat of evaporation of a 1 kilogram mass of water from an aqueous solution can be obtained from the steam tables using temperature of the boiling solution. T1. Exposed surface temperature rather than the equilibrium temperature of the pure water. Okay, so yun yung ginagawa natin. Minsan. Or, if the heat capacities or yung CPF of the liquid feed or yung CPL of the product are known, they can be used to calculate the enthalpies. Diba? Q is equal to MCP dt kung kuna tayo. So, we can use that one to solve for the enthalpy if given ka ng CP. So, ada na kita formula tayo ito nga mausar. This one neglects the heat of fusion of this solution, which in more case are not known. Okay, so either agusar tayo kanut ti enthalpy concentration data or gagamit tayo ng equation in which it involves now the CPF and the CPL. So the enthalpy is equal to MCP dt. Okay. So, no ka DJ, no ka usaran tayo. The problem one tayo, karikada kasalada kayat ko pengay baga. Muna maududi nga ta DJ. Let me see Ag fill in the blank tayo, to bigat kwa kayo, ag recitation tayo to. So, nga try to isolve nyo detan latan. But, i-identify tayo yung problem. Dito yun, naka-indicate tayo given, isulat nyo na lang yung given dito. Doon nga method dito. Problem 1 and problem 2. Huwag kayong malito. Okay, let's try to, we have a single effect evaporator. I-identify tayo lagi tayo given. Okay. So, kindly read. So, I will be giving you like 2 minutes, 3 minutes to read the problem and then internalize the problem and then try to put the values on the diagram and then balikan ko kayo after 3 minutes and then I will ask question. Nakita ni, oraging gana tayo required. Sa yun to solve lahat tayo balay yun. Sige. Basahin nyo biti problema no Bing.